Good morning guys! Kaliligo ko lang and I'm so excited today because I will receive my first dose of vaccine from Makati City Hall. Hindi ko pa alam kung anong vaccine siya pero kung ano man siya okay lang basta ma-vaccine na tayo. Okay, kukwento ko sa inyo mamaya. Later! So ayan guys, ready na tayo para sumabak kung ano meron sa atin for today. Kung maraming pila, syempre nag-ready tayo. Baka kailanganin natin ng water. Nagdala rin ako ng extra biscuit para pantawid gutom. Para wag na umalis sa pila just in case. And then, meron din ako extra face shield, face mask, towel. Baka mainit kasi doon. And then, nagsuot lang ako ng cotton t-shirt, syempre. And then, ang hindi ko lang madala siguro, arenola. So, let's go! Senior area here. And this is non-senior area.
guys! Nandito na ulit ako sa bahay. So, tapos na yung first dose of vaccine ko. Ang balik ko na is mga first week of July. So, unlike Sputnik and Sinovac, Sputnik after 21 days yung second dose. Yung namang Sinovac after 30 days if I'm not mistaken. So, mas matagal daw yung Astra. So, I first registered mga bandang April pa. So, hindi siya successfully registered siya, pero nag-invalid yung reference na binigay sa akin. So, I decided to register again for the second time. Inilagay ko hypertensive ako. So, meron akong certificate na I presented o in-scan. Ayun. So, May 10, nag-second registration ako. May 11, meron na akong I received text for my schedule. And then, May 13, yun na nga yung schedule ko for the first shot. Ganun lang kabilis. Okay, guys? I hope kayo din, you will receive your vaccine as soon as possible. Mahirap na. Health is wealth, guys.